Magandang gabi po sa ating lahat. Dito na naman kami ni partner Andrew sa gitna ng karagatan mga idol. Susubok na naman kaming mamana. Sakaling swertihin. Palahin natin yung malalaki sa ngayon. Oo. Mga ka-idol. Kawayan mo muna sila partner. Idol! Mga ka-idol! Narito po kami sa laot. Mangingisda. Ayun, oh. Sisid ng gabi. Oo. Nakapundo na ang aming bangka mga idol. Kami ay lulusong na rin. Antabayanan ninyo mga idol at papasilip namin sa inyo yung kunting kaganapan sa ilalim. Maganda dito sa ilalim. So paano mga idol? Lulusong na kami ni partner Andrew.
A few moments later. Umahon na kami mga idol, sobrang lamig. Lamig mga idol. Ay, andito pa, dalawang pusit. Ayan na naman pusit na naman ngayon mga idol. Dalawang pusit. Ito, malaki-laki, malapad. Sintinsya na yan. Tirain na yung pusit na yan. Oy, nandito yung palos. Buhay. Kinain pa. Kinain na mga kaibigan, palos. Igat. Sa Ilocano, palos. Sa English, snake. Ayan. Kinain niya pa ang kanyang barangan. Unang bunot, Ay, may nguso. barangan. Ah, Pangalawang bunot, may nguso pa rin. ay, lapo-lapo, mga kaibigan. Lapo-lapo. Tatlong bunot, bugsi. Ay, kape, kape. Ayan. Lapu-lapu, mga idol. Malaki lapo-lapo. Ito, malaki. Malaki ang lapo-lapo. Oh, buhay pa. Apo. Oh, dahil lapo-lapo, buhay pa. Gumagalaw, mga kaibigan. Narito. Gumagalaw, lapo-lapo. May ilalaban ko dyan, Malaga. Malaga. Malaga mga idol. Ito din. Barangan. Uy, barangan. Malapad. Barangan, kaibigan. Okay, barangan. Barangan din, mga idol. Oh, pulang isda, mga kaibigan. Pula. Bibiran, pulang isda. Barotik-tik. Gulisan, mga idol, gulisan. Anong tawag dito? Uy, May nguso. bayang-bayang. Talagang bukid, mga idol. Ay, sus! Barangan, malaki. Barangan, malapad. Malapad. Balaki, mga idol. Uy, barangan ulit. Malapad. Ay, ma'am, magbungang bags. Lapu-lapu. Barangan. Bugsi, mga idol. Ay, lapo-lapo ulit yung nadali ko. Malapad to. Bugsi ulit, mga idol. Si. Ay, lapo-lapo. Malapad Ay, na. lapo. Isa pang bugsi, mga idol. Lapo-lapo. Nuso pa lang to. Kumakain ng lapo-lapo. Uso pa lang. Dariwoy, mga idol. Ay, barangan. Maliit. Barangan din, mga idol. Oy, bugse. Puting bugse. Bugsi yan, ah. Bugse, mga kaibigan. Walang kaduda-duda. Puting bugse. Ayan. Barangan, mga idol. Oy, mayroon na naman. Bugse ulit. Malaki. Puti. Puting-puti. Bugse. Yung puti. Ayan, ang tama sa kanyang mataas sa ulo. Bugse. Saka ito, mga idol. Kapti. Kapte, ay marami. Kapti. Uy, gulis-gulis ang isda. Puro buhay, mga yan. Pang, Tatakas sila. pang ano to, pang nilaga. Ay, pulang isda, mga kaibigan. Oh, may ilaw. Oh, dalawa. Kinain. Ay, pulang, ay, nako. Bakit may ilaw? Ng, ano yan? Grounded na naman. Wala. Sus! Malaga! Madali ka rin. Ay, Bulisan. Bulisan. Pukpuk ka naman ta. Itaktak mo. Tak ko na lang. Tak ko. Tak. Yeah. Ay, buhay pa. Ay, sus. Magalaw. Ay, sus. Lumalaban ang aking talangka. Kape. Ay pa, buhay. Uy, sus. Ay. Lumalaban. Ay, sus. Itaktak mo. Ay, taktak mo. Itaktak mo.
Sa dulo ng walang hanggan, ang Pasko ay sumapit. Aba, napunta tuloy sa Pasko. Napakanta tuloy ako ng Paskong sumapit. Ito mga idol, ang aming nakayanan ngayong gabi. Oo. Ayan mga idol. Yan, badong-badong mga kaibigan. Ang laki. Malapad, pamaypay, badong-badong. Kilaw ang bagsak niyan, kilaw. Mga idol. So, paano mga idol? May magliligpit na dahil sobrang lamig. Ang lamig. Sa susunod ulit mga idol. Hanggang sa muli kaibigan.